No, sariwa ang ano. Paksi lang. Magkano po dito? 340 ang kilo po. 340. Ito na. Ito. Ah, Linis po. wag. Asang lang po, asang. Wag mo na pong putulan ng ano. Asang lang po. O, yung kape ko masaki ah. Sa inyo, boss? Luya. Hindi na. May luya pa yata doon. Masabi. Uy.
Uy, tumabi kayo. Kayo talaga. Masagi. May nagkakalat na naman dyan ng bato. May nagmamagay. Kaya nga kakalinis ko lang niya kanina.